And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nag-apply bilang secretary ang ex ng boyfriend ko sa business niya. Ayoko. Hindi ako pumayag. Akala ko sinunod niya ako. I thought that with trust, love and honesty, relationship could work. Walang nagsabi sa akin na kapag sobra mong pinagkatiwalaan ng tao, pwede rin palang masira ang relasyon ninyo. Even with the distance, I gave my 100% trust. Even on those doubtful moments, I chose to believe because I always believe in the goodness of his heart. Ako si City, isang OFW, 29 years old. Nagmahal, nasaktan, pero babangon ulit. At ito ang aking secret file. Nakilala ko si Jay, 31 years old, through Facebook last August 2017. Hindi ko alam kung bakit hindi ako nagdalawang isip na i-accept siya. Hindi siya kagwapuhan sa profile niya. Mataba, maitim. Pero nakita ko na engineer siya. Iniisip ko noon na baka may sense siyang kausap. Ayun, nag-message siya sa akin. At natawa ako sa wrong grammar niyang English. At sinabi ko sa kanya. Natawa lang din siya. At doon, nagsimula na magkausap kami. Parehas kaming bitter sa pag-ibig. 4 months pa lang nang magkahiwalay sila noon nung 6-year relationship niya. Ako naman, magdadalawang taon na simula nung ipagpalit ako ng ex-boyfriend ko sa kaibigan ko. Pero masasabi kong naka-move on na ako. Sa 2 taon na yon, inayos ko yung sarili ko. Nag-tour ako sa iba't ibang lugar dito sa Europe na mag-isa para makalimot at hanapin ang sarili ko. Hanggang sa natugpuan ko na lang ang sarili ko na nag-e-enjoy kasama siya. Kausap. Kausap through Messenger. Alam ko, hindi lang ako yung kausap niya noon. May mga kachat siya. Nasa lowest point siya noon. Kasi kahihiwalay lang niya doon sa minamahal niya dati. Tapos wala pa siyang project sa construction business niya. Alam ko naging sandalan niya ako. Pagkatapos ng 3 months namin constant na magkausap, doon nagpaalam siya sa akin na kung pwede manliligaw siya. Pumayag naman ako. Meron kaming mutual friend. Kaya yun yung kinlose niya para humingi ng mga favor. Nakatanggap agad ako ng bulaklak sa araw na humingi siya ng permit na ligawan ako. At simula nun, every special occasion, nagbibigay siya ng mga bulaklak at chocolates. Oo, long distance ang gusto naming buuin na relasyon pero nag-e-effort siya. Sweet siya. At kahit busy siya,
na isisingit niya ako sa schedule niya. Minit niya yung kapatid ko, nagpakilala na manliligaw ko. Nakilala niya ang buong pamilya ko bago pa man ako makita ng personal. Lagi niyang sinasabi nun sa akin na ako ang lucky charm niya. Kasi simula nang dumating ako sa buhay niya, sunod-sunod ang projects na dumating sa buhay niya. Feb 2018. May workmate ako na umuwi ng Pilipinas at nagpadala ako ng iba't ibang sobre na naglalaman ng mga sulat na pwede niyang buksan depende sa mood niya. At isa doon ay isang letter na bubuksan niya sa birthday niya, March 31. First week nung March, umuwi yung auntie niya at yung uncle ko. Nalaman nila na meron akong engineer na manliligaw. So kinuha nila para sa pagpapaayos ng bahay. Hanggang sa eventually, doon sa birthday niya, nabasa niya na yung pinadala ko. Oo, after 5 months ng panliligaw niya sa akin, sinasagot ko na siya. Gusto kong patunayan na pwedeng mag-work ang LDR. Masaya yung relationship namin kahit long distance. Kahit sa video call lang kami magkausap. Na-earn niya din yung trust ko. At isa lang ang inihiling ko sa kanya. Yung honesty niya. Until one day, ibinalita niya sa akin na umuwi yung college ex-girlfriend niya. Nauna niyang girlfriend. Nabanggit niya sa akin na nagkakausap sila. Nagtatawagan. Nag-outing nga sila kasama ang buong barkada. Siyempre kahit ayaw ko sana, wala naman ako magagawa. Kasi magkaibigan sila ng ex niya. At hindi ko alam na yun na pala ang simula ng pagkakasira ng binubuo naming relasyon. I respected his friendship with his ex because I trusted him. Okay naman nung una, nagsiselos ako pag lumalabas sila, pero wala daw akong dapat ipag-alala dahil magkaibigan lang sila. At pareha sila na may karelasyon. Pinaalam niya rin sa akin na nag-a-apply si ex bilang secretary sa maliit niyang construction business. Hindi ako pumayag. Kasi sabi ko baka ma-develop sila. Ayoko. Akala ko nakinig siya sa akin. Pero hinire niya yung ex-girlfriend niya behind my back. Pero hindi ko alam, sadyang malakas lang ang instinct ko na naramdaman ko na lang bigla na hinire niya. Nalaman ko din noon na nag-attend din siya ng kasal ng kapatid ng ex-girlfriend niya kahit nakiusap ako na wag na siyang umattend. Masakit. Masakit. Siyempre nagmamahal ako At may tiwala ako. Kaya okay na lang. Kahit minsan kine-question na ako ng mga katrabaho ko kung bakit ko hinahayaan, sinasabi ko lang na it's all about trust and honesty. Habang nare-realize ko ngayon, hindi ko alam kung bakit hindi man lang ako natauhan noon. Hindi ko lubos maisip kung bakit sa pangyayaring yun, hindi man lang nabawasan yung tiwala na ibinigay ko sa kanya. Maybe because I never felt threatened. Kasi iniisip ko noon, hindi niya yun babalikan kasi sinabihan siya na wala siyang future sa kanya, kaya sila naghiwalay. Masyado ako naging complacent sa paniniwala ko na mahal niya ako. First week pa lang ng July, nag-book ako ng ticket pa uwi ng Pilipinas. November yung uwi ko. Uwing-uwi na ako noon kasi gustong-gusto ko siyang makasama, gusto ko siyang makapiling. Nag-iilusyon ako na ito na talaga. Na siya yung binigay ng Diyos sa akin. Na siya yung sagot kung bakit kailangan kong dumaan sa sakit na naranasan ko. Nag-ilusyon ako. Naniwala ako sa pagmamahala namin.
Hindi man lang ako nag-doubt kahit sa mga panahong halos hindi kami nagkakausap kasi busy daw. Busy daw siya. Yung pala, lumalabas na sila pala mag-dinner, mag-coffee. At minsan, sinusundo niya yung ex-girlfriend niya pag may pinupuntahan. Hindi ko pa alam nun. Nalaman ko lang recently. Nagtatampo ako ng mga panahon na yun, pero wala akong magagawa. Mahirap magtagpo ang oras namin. Hanggang sa umuwi na ako. Sinalubang niya ako sa airport kasama ng mga kapatid ko. Ang saya ko noon kasi finally, magkakasama na kami. This is it, sabi ko. Mayayakap ko na siya, mahalikan. Akala ko mahal niya ako talaga. Nagpakatotoo ako, pinakita ko kung ano ako. Kung paano ako milos at gumalaw. 1 month lang yung vacation ko at nahati yun to spend with him at sa family ko. Nung di pa ako umuwi, sabi niya sa akin, araw-araw daw siyang uuwi sa amin. Kahit 2 oras yung ibabiyahe niya sa amin. Taga-probinsya kasi kami. And then, 1 week, straight, magkasama kami. At pagkatapos nun, tuwing weekends na lang. Hindi ko yun binigyan ng mali siya. Kahit na dati sinabi niya sa akin na araw-araw niya akong uuwian. Kasi alam ko kahit marami siyang trabaho, gagawa siya ng paraan para ako ang uwian niya. Nung time na yon, there is something off sa kanya. May mali pero hindi ko alam kung ano. Pag magkasama kami, lagi siyang naka-phone. I always ask him why. At sasabihin niya lang, ngayon lang ako nag-cellphone eh. Iniisip ko bakit ganun. Ngayon lang din naman kaming magkakasama. Hindi ko sinabi sa kanya kasi ayoko masabihan na clingy ako. Nakontento na lang ako sa kung anong oras lang yung pwede niyang spend sa akin. Kahit alam ko na sobrang limited lang yung time na meron ako. Yung 2nd weekend at 4th weekend ng November. Nag-spend kami ng night sa isang resort. Nag-effort ako sa kanya ng sobra-sobra. Sinurprise ko siya nung time na yun. Gusto ko maramdaman niya yung pagmamahal ko sa kanya. Kaya lang, nung sinurpreso ko siya sa resort, nasaktan ako sa mga sinabi niya. Hindi ko daw dapat ginawa yun. Kasi babae daw ako. Ginawa daw sa kanya nung last ex niya yun, pero iniwan lang daw siya. At ayun na. Nagpatuloy siya sa pagkukwento niya tungkol sa mga ex niya. At ako, I was just listening. Silently hurting. Nag-away kami after that dinner. And then sabi ko na sa kanya, I was hurt. Being compared. Tapos, sabi niya na lang, salamat na lang. Salamat sa pagsurpresa sa kanya. He told me I wasn't the one he was expecting. At ang sabi ko sa kanya, I'm just being me. And then, bago kami matulog, sinubukan naming ayusin. Gumising kami na nag-enjoy sa resort. At pagkatapos, umuwi na lang kami sa amin.
And then kinagabihan nakita ko magka-chat sila ng ex niya. And then, habang naliligo siya, kinuha ko yung phone niya at hinanap yung convo nila. Wala, deleted. I confronted him, bakit deleted yun? At sabi niya baka daw masaktan lang ako. Sinabihan ko siya na kung hindi niya ako talaga mahal, sabihin na niya. Na di na niya ako kailangan pa. Sabihin niya lang yun. At wag niya na akong ihatid pa dahil kaya kong mag-isa. Kaya kong pumunta ng Maynila ng mag-isa. Sabi lang niya, sinundo niya ako ng maayos at ihahatid niya ako ng maayos. Umiyak lang ako nun. Natulog ng masama ang loob sa kanya. And then, bumiyahe kami papuntang Ilocos. He said sorry for hurting me. Na hindi ako magkakaganito kung hindi dahil sa kanya. Sinabi ko kung gaano kasama ang loob ko sa kanya. Kung ano talagang nararamdaman ko. But he never said a word. Hindi ko nga alam kung talaga nakinig siya sa akin. Nag-vegan kami ng araw na yun. And then ang time na yun, he was extra sweet. Nakalimutan ko na may problema kami na kailangan namin pag-usapan. Kasi akala ko maayos na ang lahat. Okay naman ang lahat eh. And then, umalis ako sa Pilipinas na merong baong pag-asa. Na may babalikan pa ako. Kasi sabi niya, na kaya niya. Kaya niyang mag-antay. Makapaghihintay siya. At bumalik ako ng Spain. 3 days ko pa lang na nakabalik nang tanungin ko siya kung bakit ang cold niya. Sabi niya marami daw siyang problema sa negosyo at naguguluhan daw siya sa nararamdaman niya. Hanggang sa nagulat ako sa sinabi niya. Humihingi siya ng space. Binigay ko naman. Pero kinabukasan, nakipag-ayos siya. At nag-sorry din naman siya. Hanggang sa aksidente kong natuklasan na mahal niya pa rin ang ex niya. Na mas mahal niya na yung ex niya kaysa sa akin. Ang sakit. Parang dinurog yung puso ko. Hindi ko maintindihan kung bakit pinatagal pa niya. Kung bakit hinayaan pa niya akong makipagkita sa kanya kung meron na pala siyang iba. Bakit pa siya nag-effort ng ganun? Bakit niya ako pinaasa? Nakiusap pa ako doon na ayusin namin, nabigyan namin ng chance yung sa amin kahit 1 buwan lang, pumayag naman siya. Kaso wala eh. Hindi naman siya tumigil sa pakikipag-communicate sa ex niya. Kaya ilang araw lang bumitaw na ako. Hindi ko na kinaya. Tinanong ko siya kung bakit siya nagstay. At sabi niya, gusto niyang patunayan na kaya niyang labanan na mahulog siya sa iba. At ang sakit dahil alam ko na hindi niya ako pipiliin. Naghiwalay kami dahil hindi ako yung pinili niya. At hindi ko na rin kaya yung sakit. Pinili ko yung sarili ko. Dahil alam ko na kahit anong gawin ko, hindi niya ako pipiliin. Sabi niya minahal niya ako, pero naging marupok siya at hindi niya nalabanan yung nararamdaman niya sa ex-girlfriend niya. May nagmamay-ari ng iba sa puso niya. Ang dami niyang kasinungalingan. Honesty lang ang inihingi ko, hindi niya pa naibigay. Doble yung sakit
Kasi hindi lang ako umasa. Nagtiwala ako. Pakiramdam ko, para lang akong isang tupa na pagkatapos pagsawaan, iiwan na lang na luhaan. You know what I mean? Kasama ko ang buong pukong pamilya na nag-ilusyon na hindi niya lolokohin. Di lang ako ang umiyak nung nangyari yung mga nangyari. Masakit na hindi niya sinubukang isave yung sa amin. Sinabi niyang subukan. O sinubukan niya, pero paano? Kung sana umiwas na siya nung nagsisimula na siyang ma-fall, mas lalo pa siyang lumapit. Para sa'yo, kung nakikinig ka man, hindi ko inaasahan na ganito tayo magtatapos. Dahil akala ko wala tayong katapusan. Kahit halos sa video call lang yung relasyon natin, minahal kita. Buong-buo. Hindi ko alam kung kailan maghihilom ang sugat, ang sakit na ibinigay mo sa akin. Pero alam ko, darating ang araw na mapapawi ang lahat at makakaya kitang harapin nang meron ng ngiti sa mga labi ko. Thank you sa pagsundo at paghatid mo sa akin. Sorry kung marami akong masasakit na salitang nabitawan. Pero sana naintindihan mo na nasaktan ako ng sobra. Dahil sobra rin ako nagtiwala. Sana hindi ka nagkamali ng pinilit. Sana sa pagkakataong ito, kaya ka na niyang panindigan. Yung hindi ka niya iiwan dahil malabo ang hinaharap. Dahil hanggang ngayon, mahal pa rin kita.